Maraming tao ang namamatay, lalong-lalo na sa mga preventable diseases. Sino yung namamatay? Yun pong mga taong wala hong access sa gamot, sa doktor, sa ospital. Ganon din po ang nangyayari sa mga taong negosyante, lalong-lalo na sa Pilipinas. Meron din po silang preventable disease or deficiency. Madali namang gamutin. Okay? So, dalawa yung sinasabi ko rito. Preventable. Pwedeng hindi mo ma-experience habang buhay. E di ang saya mo, masaya ang buhay mo. Or, may deficiency ka, sasagutin natin. Yun ho yung sinasabi ditong preventable. Ang dapat nating isipin, mga ka-taxpayer ko, eh, unang-una, kailangan mong i-build yung competence mo. Building competence. So, gumagawa akong libro. Yan pinakikita ko sa inyo. Libro ko yan eh. Yan yung page. Yan yung cover page. Preventable deficiency. Kasi ang objective ko dito, ikaw na nakikinig sa akin, lalong-lalo ka na kung bookkeeper ka, CPA ka, o bago kang lawyer, or ikaw ay may-ari ng company. Sinasabi ko, o katulad ng nagko-consult sa akin ngayon, tinanggal nila yung consultant nila because hindi siya consultant. Ano? Ano siya eh? Emissary ng BIR na magbibigay ng lagay. At the end of the day, hindi naman na-solve yung problem. The next year, ganun uli yung problem. So ngayon, 35 years na tayong sa ganito. So gusto kong i-share sa inyo, mabuild yung competence nyo. Yung taong may competence, merong courage na harapin ang mga challenges na nakaharap at na umaatake sa kanya. So ngayon, papakita ko sa inyo yung laman ng libro ko. Tandaan nyo yung pangalan, Preventable Deficiency Building Competence. Nakasulat dyan, manual for franchisee. Naghahanap po ako ng mga franchisee ko para turuan ko paano humawak ng mga deficiency taxes. Ibig sabihin, may sakit na yung taxpayer na deficiency taxes. Ang dami niyan sa buong Pilipinas. At walang eskwelahan. Napakasakit itong sinasabi ko sa kalooban at kaisipan ko. Walang eskwelahan na nagtuturo papaano isolve o i-prevent man lamang ang preventable deficiency tax assessment. Yan po ang katotohanan na nangyayari sa bansa natin. Nakakalungkot. Nakakalungkot. Ang itinuturo sa eskwelahan natin ay hindi makapagpapalago ng ekonomiya natin sa pamamagitan ng pagsosolve ng deficiency taxes o pagpe-prevent ng deficiency taxes. So, bibigyan ko kayo kung ano ang laman ng libro ko sa araw na to. So, katulad ho nito, ang dami nito siguro, baka abutin to ng daan-daang pages. Nagsisimula pa lang ho ako. So, income tax, that's the problem. Okay? Income tax. So, ang income tax, meron siyang undeclared sales, sabi ng BIR. At base dun sa assessment ng BIR, ang basis niya ay summary list of purchases versus ITR. Ayan ho yung sinasabi ng BIR. So, ito ho yung schedule ng ginawa ng BIR. Kinuha daw niya yung third party. At ang third party, si Omnicorporation. Si Omnicorporation daw ay nag-declare ng 30 million. Ibig sabihin, bumili si Omnicorporation sa inyo ng 30 million na halaga ng serbisyo o produkto. So ngayon, nakita ng BIR per invoice sa schedule 1A na 23 million lang yung inyong in-invoice. Ang sinasabi ng BIR dito, bakit si Omni, ang report niya, 30 million yung binili sa'yo, bakit ikaw, ang report mo sa amin, ay 23 million lang yung binenta mo kay Omni? So, therefore, sabi ng BIR, meron kang kulang na 6 million. Ayun. Dahil meron kang kulang na 6 million, ang tinatax kasi ay taxable income, Sabi nila, ganito kinukompute yan. Iminumultiply ng gross profit rate. Ayan. So, schedule 1B. So, ito naman yung schedule 1B. Paano niya kinompute? Kinuha niya yung sale, cost of sale, tapos nagawa na siya ng, ang tawag dito ay cost ratio, ang tawag dito ay gross profit rate. So, from there, gumawa na yung BIR ng deficiency assessment. Hindi ko po ito itong kinukwento ko sa inyo, hindi gawang isip, hindi po. Ito po ay kinopya ko sa totoong nangyari. No, ito yung totoong nangyari. O ayan po, may undeclared sale sa income tax. Okay. So, may schedule 1. So pupuntahan ngayon natin yung schedule 1. O ito yung schedule 1. Ganito yung ginawa ng BIR sa Schedule 1. Diba? O, ayan yung ginawa ng BIR sa Schedule 1. 30 million, o edi may ganun din. The same din dito. Ayan yung Schedule 1A and Schedule 1B. So, kinopya ko rin to. Sa madaling salita, mga ka-taxpayer kong minamahal, masaya ang buhay natin. Kung halimbawa, meron ka ngayong hawak na assessment. So, ang gagawin mo, kung hawak mo tong libro ko, ayan, kung meron ka niyang libro ko, ang gagawin mo, i-check mo lang. Sino ba kaparehas nung assessment na hawak ko? Hawak ninyo. Sa hawak niyo assessment, compare nyo ngayon dito sa libro. Dito sa ginawa kong libro. Ayan, compare natin. Halimbawa, may hawak kang assessment, compare mo. Ah, ito! Ito yung tama kung gagamitin. So ngayon, pag nakita mo ngayon yan, bibigyan kita ngayon ng anong gagawin mo. May basic steps. Tatlong steps yan. May basic step. The first step is check the arithmetics. That is the basic step. Okay. So, sir, ano yung susunod na step? Tatlo yung steps. Yung pangalawang steps is accounting steps. Hindi ko pa tapos. Ginagawa ko pa nga, sabi ko sa inyo. At yung huli ay specialista steps. So, hindi ka na mag-iisip, ah, ito pala yung gagawin ko. So, konting analyze na lang. So, yung utak mo mapre-refresh, tapos magbibigay sa'yo ng bagong perspektibo. Magagamit mo ngayon yung oras. Napaka-tedious nitong ginagawa ko. Napakadaming oras na ginagamit ko rito. Sa ibang panahon o ibang pagkakataon, para ikaw ay maging masaya sa buhay mo. Diba? Kesa namang isang linggo mo na itong iniisip, hindi ka makapag-travel abroad or travel domestically. Because meron kang deficiency tax assessment. Nalulungkot si misis, nalulungkot yung mga anak mo, hindi ka makakasama. Why? May problem ka eh. Hindi ka magsasaya pag may problem ka. So, ginagawa ko, sir, binibigyan kita ng buhay. Hindi tax ang problema mo. Hindi tax ang buhay mo, sir. Ang buhay mo ay pamilya mo. Mahalin mo sila. Ibigay mo yung problem, magtulong tayo. Either maging franchisee kita, magkakampi tayo, sir. Kumikita ka, ako sa'yo, kumikita ka sa akin because yung alam ko, binibenta mo. Parang produkto din yan. Iba may gawa nito. Binili ko to sa Japan eh. O, diba? Ang may gawa nito, Korea. Saan binibenta? Sa Japan. O, therefore, sino kumikita? Yung manufacturer sa Korea at kumikita rin sa Japan. Similarly, ako manufacturer nito. Ibebenta mo lang yung services ko o yung bell. Halimbawa, sa makakakilala mo, sa mga contacts mo, sa suppliers mo, sa buyer mo, mangungulekta ako ng professional fee at magsishare tayo sa professional fee or magiging franchisee kita, mas malaki yung share mo kasi franchisee kita eh. Nagbayad ka sa akin, nagbayad ka ng franchise fee. Yun yung sinasabi ko. So, malalaman mo lahat yan, sir. Pero yung mga tao na nanonood sa akin, nanunuri, wala naman kayong pondo, sinasabi nyo lagi sa akin, wala kayong pera, walang problema. Pwede ho kayong bumili sa akin ng templates lang. For example, itong template na to, yung specific topic na pinakita ko sa inyo, o papakita ko ulit. Itong specific topic na ito, na pinakita ko sa inyo, eh yan yung problem ninyo. O sige, walang problem. Bilhin nyo lang yung specific topic na yan sa akin, o tapos na. Pakinabangan ninyo. Diba? Wala akong pakialam. Pakinabahan ninyo hanggang matapos ang mundo. Walang problema sa akin doon. Pero hanggang doon lang kayo. Because, isa lang yung produktong binebenta nyo. Samantalang, kung magiging partner tayo, isang katutak ang mga deficiency tax assessment approaches ng BIR. Meron po tayo nun. Meron. Ina-assure ko kayo. Sa dami ng aking ginawa sa loob ng 35 years na chronicle ko na yan. At iniimbitahan ko rin pala yung mga bookkeepers, mga CPA, baka gusto nyo maging tax bookkeeper, medyo mahirap na trabaho yung pagbubookkeep. Pero tax ho ang ating ituturo at napakamura lang ho. 1,000 pesos ho ang joining fee. Pag nag-join kayo, bibigyan ko kayo ng PDF ng aking ka-tax code na gagamitin natin sa pag-aaral ng tax bookkeeping. So ang tax bookkeeping to po mga ka-taxpayer kung minamahal, ay pag-aaralan ho natin ito. Makikita ho ninyo sa ating whiteboard, ito ho ang pag-aaralan natin. Ayan, from document, books, to tax return. At gagamit ho tayo ng tinatawag kong ka-tax code. Libre ho yun, mga 300 pages na libro. Magjo-join lang ho kayo, matatanggap nyo yung libro na yon. Yun ho yung gagamitin nating seed para matuto ho kayo ng tax bookkeeping sa Republika ng Pilipinas. So with that, mga ka-taxpayer kong mahal, masayang buhay ang iniisip ko sa inyo. Masayang buhay ang pinapangarap ko ho para sa ating lahat. Umama na kayo, magkaroon tayo ng hanap buhay at negosyo sa taxation. See you later!